Hi mga mermaids! Welcome back to my channel. So karon January 13, Friday, na meron sa Cebu with Jan and Bulantoy. Actually, bago lang inaabot, and then right now it's already 6 p.m. So namin diri sa IT Park para mag-dinner. So namin diri sa Cebu para sa Sinulog, and hopefully makakita niyo sa parade. There were some issues with the parade as I held lately, pero bago lang nag-release ang Cebu government na tuloy siya sa i-held sa SRP. Hopefully safe lang, o dili muulan ugma, because we all know na the past few weeks there sa Cebu, ang weather sa Cebu is very cloudy sometimes, like this week lang grabe ang pagulan. So hopefully tomorrow dili siya maulan o tamas ginhawa. And yeah, we're praying for a good weather tomorrow, because tomorrow mag-procession me together with Angel's family and some friends. Hopefully maka-join ko na mga ng friends. So yeah, I'll see you in the streets tomorrow. So I hope you enjoy, guys, the Sinulog. Yan na lang dahil nakakabit siya. Ako rin tratar na dyan. Buwan man na siya. Buwan magsan. Sige. Ay, date sila. Ako na po ng third wheel. Hindi na mo Ang sila. third wheel. Ay, gilay ka goal na nas inday ijalik ka ugma. Dahil mag-agap pa to siyang mga ginikan. Awo na na junior. Ay na pastian. Di na ni mo magaste mo 75 day. Pastian. So, padak na lang po matiyan. Lagi oy. Matiyan. Paano tatian? So, napagay. Ang tiwason, good for 3 persons. Okay pa. Kaya pa dai. Uwan pa. Papa, oy. Kabisi. Napabaya ko, daghan pa kayo. Dai 3 hours bitaw. Hindi lang mamawi lang sa paraon mo. Energy ni para ugma. So, nanasag nila in round. The next day. Hi guys, so today is January 14, Bispera sa Sinulog, and kauban ako si Jan, and moadto mi sa karon kay nami sa Robinson's Gallery ato na mga family ni Angel para mag-uban sa procession. So yeah, hopefully dili siya muulan kay dagom-dagom siya today. So, Pit Señor. A few moments later. A few moments later.
ug human mikuha sa kalis ug nagpasalamat. Mihatag niini ngadto kanila ug miingon, Panginoon kamong tanan, ikan niini, kay kini mao ang akong dugo o kasabutan nga giulat alang sa paduwad gikan sa mahal na Dios bisan pa man sa ilang kaalaon. Aron sila usab magkasinati og remedyo sa kahapdo. Tanan ug bulahan manasad ang bunga sa tiyan mula sa Jesus. Yung anak na yan, ang kanaon. So, 4:22 nilabay na siya. Huwag na kami diri sa Plaza Independencia na mahuway sa. Pero niabot siya. Pero hawak kami on niya. See you later. See you later. Ayan, well. Na makita. Hala, di ko kumaulagi ni na alagi ni nani mi sa na siya pagbutang. Ma'am, Kanin siya. sago na siya dragon din. Sauce ni siya. Okay, okay. So, ang suba dito kay wa may itlog-itlog. Oh, di lang nila hatag ka na no, chopstick. Ano lang siya chicken teriyaki doon dito, ma'am. Isa kagyo doon. Hi guys! So today is January 15, Sinulog Day, Sunday, there is a fan. So it's already 3 p.m. and pagura mi ng gawas. Dagan kaya pong tao guys, pero I think mas daghan pa sa SRP. We will be going to SRP later.
Para ma-witness naman ang grand coronation. Charot. Buong-buong. Yun yung buong-buong. So before gid mi mo sad-sad guys no, mga pisa daw ni. And we're heading to asa to? Starbucks sa Ramos. Mga gore. Especially kana siya na. 50 years old na siya. Ka-angel man na siya. Ako ayan kay Java Chip Wrap Grande. Bawal chokko. Bawal chokko. Kunyaran mas ulang kambulan tayo mo po. Ay ka? Kasi mo ha? Unsay mo? Uy, sigisi. Sorry. Ice caramel macchiato. Vlogger na siya sa What? Sa Planet Mars. 20 please. Kay libre niya. I love it. Oh my God, you're so rich, honey. Ay mukhang cake dahil, mga cheesecake or Purot ng stimulant dahil. Nakapangot ko. Nakapangot ko takong kaspan. Or strawberry. Either of them. Strawberry. What is the show? Bet ni mo na.
One eternity later. Hi guys! Aray. Hi guys! Mga 8:30 p.m. Yan namin diri sa home care extension sa Teofil's house. So nagtambay lang mi karon, and yan nag-wait mi og fireworks. Abi ko pang Tagalog. Yeah. Bayaw. Naghuwat mi og fireworks nga mo dool pero so i-close lang ni akong vlog. Pit Señor, mga Cebuanos. See you next year. I hope napakudere and I love you all. Keep safe. I love you all gani. Tagalog. English yung ganina. Pit Señor. Bye-bye.